Magkano? Magkano? 70 pounds. Condo for 70 pounds. 70 pounds tong lamesa? Gusto na. Sayang. Hey guys! Welcome back to my channel. So, today is 26th of May and we're going to Ikea and have a challenge to my husband. And he's with me today. So, I have a challenge to him. We're actually, the reason why we're going to Ikea is because we need to have a look at furniture for our flat. Yes, we're just gonna do, I call it canvas or something like that. Yeah. Anyway, so we're going to do a Tagalog challenge with Monzi. Bye! I don't know what. So I'm gonna speak Tagalog with him for the rest of the day while we are in Ikea. Well, good luck to him. I'm gonna put the subtitle, no worries. So we're gonna start when we are in the Ikea. What about you? Subtitle. So good luck to him. I'll see you guys in Ikea, yeah? So, andito na tayo sa Ikea. Kamusta ka? Are you ready for the challenge? Yeah. So, yeah. Sige, sige. So, it's Tagalog time. Ay! Ikea is here, guys. Ayan, Ikea here. So, guys, ang ganda nitong bed na to. Pero yung design lang yung gusto namin. Ayan siya. Ganito yung gusto namin na bed. Meron siyang, tag dito, drawer. Ayan, may drawer siya. And then, gusto niyang kumuha ng ganito, dalawa, para dun sa dalawang side. Pero, ano pa lang naman to, nagka-canvas pa lang naman kami. Ito yung gusto niyang ano. Gusto ko rin tong ano na to, bedsheet. Gusto ko rin tong bedsheet. Ano yan? Tumatawa ka. Tagalog challenge, di ba? It's not... Napapa-English ako, hindi ako sanay. Napapa-English ako, hindi ako sanay. My God. So, ayun. Gusto ko bumili ng ganitong frame. Yung ganitong frame. Magkano ganyang frame? 5 pounds? Bila ko niyan. Bila na itong frame na to. 225 for 5 pounds. Oh, ang mura nito. Oh, my love. 22 pounds. Yeah? Ala, gusto ko nito. This one you want? Oh, ang ganda nito. Oh, ayan. Ang ganda niya. It's not gonna burn. 22 pounds. Hindi naman siguro. Hindi. Hindi yan. Choices. Ang cute, oh my God. Ang cute. Ang ganda rin itong lampshade na to. Monzi. Itong lampshade. Ito. Para siyang lampshade something. Ang cute lang. Ang cozy lang tignan. This is going with the cover. Yeah. And the problem is so dark. Yeah, why not? Ooh, jars. £3.95 lang siya. Oh, ang cute. Frame. Oh. Ang cute. Ha? Na-dream ko na ano. Charot. Ang ganda. Ganda nitong ano na to. Oven. Ang pak nito, no? Pag nagkabahay na ako, ma-achieve ko rin yan. Tiwala lang. So, ano na? Just, nag-check lang ako. O kaya ganito, Monzi. Come here. O kaya yung ganito. Magpagawa tayo ng ganito. Sa baba lang. Papagawa tayong ganito, to sa baba lang. Sa tingin mo? Ha? Papagawa. Ang hirap mag-Tagalog challenge sa kanya.
Para siyang, ha? Oh my God, ang hirap. Okay. Naintindihan mo ba sinasabi ko? Naintindihan mo sinasabi ko? Ang ganda ganito, oh. Ito talaga yung mga bet ko eh. Ganito yung gusto kong mangyari sa condo. Wala, ganito kababa. Pwede na, no? Ganyan na kababa. Uy, naiintindihan niya yung Tagalog. So, yung ganitong kababa, guys, yung gusto ko na para dun sa, namin, sa TV. Pero, gusto ko nakasabit yung TV. Parang gusto ko magpalagay ng ganito para sa, para kung, gusto ko talaga yung sobrang Instagrammable yung magiging flat namin. I mean, yung flat. So, ang cute niya, diba? Pwede siya ganito sa balcony namin, guys. Ang ganda. Gusto ko bumili ng ganito na upuan. Video mo. Gusto ko ng ganito upuan sa balcony. Cute! Ito, sa balcony. Hindi ko alam kung magkano pag-gastos eh. Ang ganda, diba? Nandito sa magiging sa balcony. Pero ang mahal na ito. Gagastos ka talaga. Ang ganda, oh. Ng ganitong oh. I like this one. I like this kind of marble. I like this. Sa kusina. Ito yung parang, nila. Yung mga sample studio something nila. Ang ganda. Oh, look at the fridge. That's nice. Ang ganda, as in, ang lakas nitong sobrang ganda niyang organizer. And itong fridge na to, as in na siya, set up na siya, ganyan na siya. Ang ganda. Ang ganda, diba? So, ito, tapos andito yung oven nila. Yes. Freezer. So, how disconnecting now? Paano? Ano talaga siya, freezer siya, pero parang dinikit siya na Magkano yung ganito? Ang presyo, magkano? Ang ganda. So, ayan, yung living room, tas yung mga kwarto nandoon. Kasi mga tao, hindi tayo makapunta. Ang ganda, diba? Ang cute. Pero pwede rin na magpalagay ng ganito doon. May siya, plastic. Ha? Ano sabi mo? Gusto mo ng ganito, tapos i-hook yung na lang yung mga Gusto mo ng ganyan? Sure ka? So, nasa labas sila. Okay. Ito yung parang mini nila. Hi. Ganito mirror na to. Anong talaga siya. Full length mirror. Cute. 45 pounds. Gusto mo ng ganitong mirror? Gusto mo ng ganitong mirror? No. Pwede din. Gusto ko rin siya. Maganda siya. Tapos, ang ganda itong organizer na to. Ang ganda. Bet ko. Tapos, ano ba to? Para sa kids bedroom. Para sa sofa namin, ito yung gusto ko sana. Parang ganito siya, pero hindi ganitong kulay ha. Kasi pwede siyang gawing sofa bed. Ayan o. Pwede siyang sofa bed. 195 pounds. Fire resistant. Hindi na rin masama, diba? Ang ganda sana nun, kaso medyo hindi siya totally ganun comfortable. Pero itong na to, gusto ko. So, ayan. May pa-men's type. Ang ganda nito ang sofa na to. Ayaw mo ng ganito? Ha? Ayaw mo ng ganito? Ayaw mo? Ayaw mo? Yung para naman sa table namin, gusto ko ng ganito. Kahoy lang din. Maybe just like this, madam. Gusto ko na parang ganito siya. Listen, like this, and then the top. Frame. Not frames. Oh, okay, frames, and on the side something, no? Pwede din. Para yung naman yung sinabi ko sa'yo nun, di ba? I don't know how big the TV, which big TV will be. 32 inch.
Plano ko is 32 inch. Ayun yung hawakan yung camera. Guys, naghahanap din kami ng dining table. Pero gusto kasi yung circle. So, yung mga nakikita ko lang is yung ganitong kahoy din yung gusto ko. Pero hanap tayo ng maganda. Gusto ko yung circle na dining table. Circle? Yeah, oo. Pero wala sila. Puro yung mga square lang. Gusto ko rin ng ganitong upuan. Ganitong design. Gusto ko ng ganitong upuan. Mahal. Ang mahal, no? Magkano? Magkano? 70 pounds. Condo for 70 pounds. 70 pounds tong lamesa? Gusto na kita pakasala. So guys, tumitingin na kami ngayon ng anong tawag dito? No, I don't like. No, anong tawag? Anong tawag? No good. Anong tawag dito? Anong tawag? No good. Anong pangalan nito? I don't understand. Mahirapan kami, hindi niya. Bala siya dyan. Ano ba tawag dito? Mga cover sa sa kama. Kasi may nakita kami kanina, ang ganda. Sabi niya gusto niya yun yung bilhin. Saan? Saan? Ano yun? Ito? Ito gusto mo to? Oh. 35 to 40 pounds. Wala na, ubos na eh. Look, is yours is 45. Ito. Hindi ano lang siya. Ano? Ito. It's your skin. Oh, double nga yan, 20. 20 pounds. What's happened before that you buying your cover? What's happened with that? Saan? Marami naman tayong cover doon. Did you sell it? Hindi, but, hindi. Binigay ko kay Zara. Yeah, Zara. Hindi, binigay kay Zara, oo. Sige. Sige. Oo, binigay kay Zara. Oo. Naintindihan mo na? Okay. Ang ganda nito, guys. Oh. Kaya mga outfitan, 25 pounds char. Ang ganda. Ang lakas mga cozy ng mga ganitong lamp. You can choose now your white light. Meron akong ring light, di ba? Kabili na ako. Sige, sige. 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 This is, Tagalog challenge, di ba? Sige. So, naiintindihan mo ba yung Tagalog ko? Oo. Naiintindihan niya na. Hindi na siya makapagsalita sa akin kanina. Natatawa na lang ako sa kanya. Anong ginagawa natin dito? Bibili ka ba ng ilaw? Bakit ka tumatawa? Ang daming mga choices, di ba? Ha? Ano sabi mo? Ito? Hello, this is real or not real? Oo, real. Totoo. Huh? Totoo. Essential naman. Ha? Anong ginagawa mo? Real. Nangunguha ka, ha? Ayan, ang dami mga... Oh, di ba meron ka ng mga ganito, my love? My love, di ba meron ka dating ganito? Ayun, mga indoor plants. Daming choices. So, ito yung kung meron gusto mong bilhin. Guys, bibili kami ng cactus niya. Kaso, etong dalawa na to, wala pa siya. Tapos, ayan, wala pa kasi siya niyan. So, papalitan niya na lang. Ayan yung mga wala siya. Ito na lang. Sige, pwede na to, pwede na yan. Okay na yan, okay na. Okay na to. Ayan, so ito yung mga bibilan. Ano lang siya, magkano yan? 4 pounds 50 lang siya.
So, ayun. Ito, ang cute nito, oh. Ang ganda. So, may bago na naman siyang cactus. Ito mga bonsai, oh. Ang ganda. Isarado mo na to. Anong ginagawa mo? Ito, oh. Maganda, oh. Monsikam. This one. The baby one. Anong ginawa mo? May ginagawa po siyang kababalaghan. Baby. So, hi guys! Tapos na kami. Ayun yung mga pinamili namin. Tagalog pauwi na challenge kami. getting finished. So, yung Tagalog Salamat challenge, po! hanggang dito lang siya sa Ikea. So, I'm going to end this vlog na. Sobrang haba na naman dito. So, thank you guys for watching. And Keep watching and don't forget to subscribe. And sabihin mo ng Tagalog. Salamat po. So guys, I'll see you guys on my next vlog. Don't forget to subscribe and like this video. I'll see you guys on the next vlog. Bye now.